channel. So, for today's video, magre-review tayo ng product. And yung i-review natin ay from Careline Cosmetics. Naisipan ko bumili ng another eyebrow product na affordable. And ito yung napili ko kasi medyo nagustuhan ko yung kiniklaim niya na best brow liner daw siya. Ayan, kung nakikita nyo dito sa packaging, yung Careline Best Brow Liner, yung nakasulat. And dito sa likod, ayan, makikita niyo yung packaging niya sa likod. Medyo natabunan yung claim niya dito. So, tatanggalin ko muna yung tag niya dyan. Basta guys ha, yung price niya is nasa 150 pesos sa Pure Gold. Ayan. Dito naman sa harap ng packaging, makikita mo yung, ayan, yung naka-drawing dyan kung anong meron yung packaging. It comes with a blending brush. Tapos, yung shade na napili ko is yung brunette. Wala kasi ako guys nakita na medyo grayish yung kulay. So, ito yung pinili ko, yung brunette na lang. Kasi ayoko mag-stick sa black. Tanggalin ko muna tong naka-sticker na tag, yung tag na dito. Uy, sana hindi mapunit yung details. Kasi paano natin mababasa? Dami ko lang. So, basahan natin yung ni-claim niya dito guys, yung description ng product. Careline Best Brow Liner, better than basic. Get blessed looking brows with the Careline Best Brow Liner. This retractable angled pencil makes filling in brows super quick and easy. While its built-in spoolie is perfect to brush brows and blend it out product. Yung purpose niya, how to use, fill it up and blend it out. Ayun. And nakalagay din dito yung ingredients ng products. Ayan yung ingredients ng products nandyan sa packaging. Kompleto naman siya. Kaya lang wala siyang expiry date. Yung manufacturing date lang, guys. So, buksan na natin para makita natin yung pinaka-actual product niya. So, ito yung pinaka-actual product niya, guys. Tapos, tanggalin natin. Ayan. So, hugutin natin. Tingnan natin kung gaano siya kahaba. Ayan. Oh, mahaba siya, guys. Oh. Ganito kahaba, guys, yung pinaka-product ng liner. Ayan. Okay naman. Medyo mahaba na din yan. Pero for me, medyo... Kung i-compare natin dun sa fashion brow, mas matipid gamitin yung fashion brow kaysa dito. Okay? Nagustuhan ko yung packaging niya, guys, kasi meron siyang takip. So, napaka-secure naman ito. In case na ilalagay mo siya sa bag mo, secure naman siya kasi meron siyang takip. And hindi siya agad-agad natatanggal. So, super secure na sa bag natin. Super nagustuhan ko, guys, kasi yung packaging pa lang, napaka-hygienic. As you can see, pati brush, merong takip. So, ayun, plus points yun sa akin. Okay, so, now ipapakita ko naman sa inyo yung swatch ng product. Ayan. So, wag natin masyadong pakahabain yung lalabas dyan. Kung gagamitin kasi baka maputol. So, dito muna, guys, sa tip ng product. Ayan. Ayan yung pinakamalaking part ng swatch natin. Okay, so start na tayo, guys, mag-apply nitong brow. So, first, ibabrush ko muna yung aking eyebrow hair. Mag-fill in muna ako ng mga kilay dyan. Ayun guys, nai-apply ko na yung brow product and
for my final thoughts dito sa eyebrow product na to, as in, super nagustuhan ko talaga siya, guys. First impression, super love it. Hindi ko na-expect na ganito siya kaganda. Yung mismong product, konting ganun mo lang siya sa kilay mo, ando na agad yung kulay, as in makikita mo na siya agad. So, ang dali lang din niya i-apply. And hindi ka mahihirapan na i-fill in and i-blend yung mismong product. Travel friendly niya kasi kompleto na siya. Meron ng blending brush and then meron ka ng pangkilay. So, ano pa bang hanapin mo? Isang kuha mo lang, andyan na yung brush, i-brush mo, i-fill in mo, and then i-blend mo. So, tapos agad yung problema mo sa iyong kilay. Kung mahilig ka magkilay, as in, kailangan mo to. For the price na 150 pesos, as in, napaka-worth it niya. Kasi sa packaging pa lang, bawing-bawi ka na sa price. Ayun, kumbaga, pinag-isipan talaga yung packaging niya. Pati yung brush may takip, pwedeng naman hindi, di ba? Pero may takip talaga siya para naman hindi siya makontaminate. So, super secure siya sa iyong bag. Ayun. Nagustuhan ko din siya kasi transfer-proof siya, o as you can see. Tapos, hindi siya nag-smudge. So, napaka-pigmented din niya. So, hindi ka na mahihirapan. Napaka-okay niya sa mga beginner kasi as in, madaling-madali lang siya gamitin. Overall, nagustuhan ko tong product na to. Mare-recommend ko to sa inyo, guys. Doon sa mga mahilig magkilay goals, as in, swak na swak to sa inyo. Na Careline Best Brow Liner. So, bago natin tapusin tong video na to, shoutout ko lang yung nag-comment dun sa last video ko. So, shoutout kay SD Jalwin. Thank you sa panonood. Na-appreciate ko talaga yung panonood mo sa aking video. And thank you so much talaga, guys. So that's it for today's video, guys. I hope nakatulong tong review na to sa inyo. Kung bago ka sa aking channel, I invite you to subscribe to my channel. And don't forget to click the notification button as well para na-notify kayo every time I upload a video. So thank you so much for watching, guys. I'll see you again next time. Bye!